So, good day mga master. So, ngayon, gagawa tayo ng art challenge na parang illusion art, ganun. So, using this, itong piece ng chess, o yung pyesa ng chess, magdodrawing tayo ng illusion. So, tingnan natin kung kakayanin ng powers ko. Sige nga, subukan mo! Sige, let's start. I'll be using these materials for my illusion art, no? Ito yung mga gagamitin ko. Kung ano lang yung nasa lalagyan ko, yun lang yung magagamit ko, syempre. So, una, itong mga ano ba tawag dito? Wala na ba iba dyan? Substitute? Stamp. Paper stamp yata tawag dito. So, kung mali ako, paki-comment na lang sa ibaba kung ano yung talagang tawag dito. So, ito nabili ko sa Pandayan Bookshop. Then, ito mga graphite pencils. Ito stapler. 11B, 7B, HB, saka 8B. Tapos, etong isa, 3H. Ang tatak niya, Mitsubishi. Ito pa lang isa, Colin ang tatak. Yung HB. Tapos, isang map na eraser. Tapos, kneaded eraser na, napakarumi. Tapos, cutter, pagpasa. Tapos, etong yun, yung pyesa ng chess. Kung ano yung kokopyahin ko. No? So, ipoposte ko siya mamaya kung paano yung gusto kong maging drawing ko. Tapos, kokopyahin ko lang siya. Siyempre, itong nasa ilalim, typewriting. Yan.
So natapos na natin yung ating Illusion Art Challenge. Ito yung kinalabasan niya. Hindi ako satisfied sa gawa ko. Pero pag tinignan mo sa isang angle, medyo pwede na. No? Pero next time gagawa uli ako, pero syempre yung mas makikita mo yung illusion. So, pinagulong mo yung lapis, hindi siya tinatamaan. Kasi yung illusion art. Tignan natin sa isang view kung mukha ba siya talagang good. Kumuha rin ako ng shot ng isa pa dun sa table namin. Tinignan ko kung okay siya. Pero siguro re-rest baka natin tong challenge na to. Gagawa ako ng isa pa. So yun, thank you po sa inyo sa panonood sa aking YouTube channel. Sana sa mga susunod pang videos panoorin nyo rin and subscribe po. Thank you po sa mga nag-subscribe at sa mga nagko-comment at nagla-like. So thank you and goodbye.